Magandang araw mga kabayan, nandito na naman po tayo sa Carinderia ng Bayan. Ang gagawin po natin ngayon ay crispy crab and cream cheese wonton. Tara na po at simulan na po natin ang pagluluto. Ang buong ingredients ay makikita nyo sa dulo ng video na to. Kakailanganin po natin ng cream cheese, wonton wrapper, kailangan din po natin ng crab meat sticks, tubig, at asukal. I-ready na po natin ang ating lutuan. Kapag mainit na po siya, pwede na po natin lagay ang ating mantika. Ito po ang ating crab meat sticks. Hihiwain po natin sila ng maliliit at medyo pino. Kapag nahiwa na po natin lahat ng ating crab meat sticks, iset aside lang po natin. Kakailanganin na po natin ang ating cream cheese. Ilagay na po natin sa ating lalagyan. At pagkatapos po nito, kunin na po natin ang ating hiniwang crab meat sticks. Ilagay na rin po natin ang ating asukal. Pag nalagay na natin lahat ng ingredients, simulan na po natin silang paghaluin. Ayan po mga kabayan, siguraduhin nyo lang po na mahalo nyo po sila mabuti. Pag nahalo nyo na po sila mabuti, tara na po at kuhain na po natin ang ating wonton wrapper, tubig, at ating lalagyan. Kunin nyo po ang wonton wrapper. Tapos kukuha po tayo ng ating minix na cream cheese, crab meat, steak, and sugar. Ayun po mga kabayan, gamit ko lang po dyan is teaspoon. Huwag nyo po masyadong dadamihan ng filling kasi kapag prinito nyo na po yan, sasabog po yan. Ayun na po. Lalagyan nyo lang din po ng tubig sa magkabilang gilid para po magdikit po sila. Ganito po ang magiging itsura ng ating crispy crab and cream cheese wonton. Ayun po mga kabayan, uulitin nyo lang po uli ang proseso. Kukuha lang po tayo ng wonton wrapper. Lalagyan lang po natin ito ng ating cream cheese filling. Huwag po masyadong madami. At huwag nyo po kakalimutan lagyan ng tubig ang magkabilang gilid ng ating wonton wrapper. At pag natapos na po natin gawin ang ating crispy crab and cheese wonton, tara na po at prituhin na po natin sila. Sisiguraduhin niyo mga kabayan na mainit na ang ating mantika bago niyo po ilalagay ang ating crispy crab and cream cheese wonton. Ayan po. Rinig niyo naman po ang pagkulo ng ating mantika. Ibig sabihin, mainit na po ang ating mantika. Huwag niyo po kakalimutan bantayan ang inyong niluluto dahil madali lang po itong maluto. Kapag nagba-brown na po ang ating wonton wrapper, ibig sabihin okay na po yan. Pwede na po natin tanggalin sa ating mantika. Ayan po mga kabayan, kitang-kita niyo na po ang pagka-brown ng ating wrapper. Ibig sabihin po ay okay na po yan. Tingnan niyo po ang ating crispy crab and cream cheese wonton.
Napakaganda po ng kulay at tamang-tama lang po ang ating pagpuprito. Tara na po at tawagin na po natin ang ating pamilya para matikman ang crispy crab and cheese wonton.